Anya ti kaddam ditoy? Ay, sa dino tinapunapan ang ma? Saan ka man nga giskandalo ditoy? Agawid kan. Buisit ka lalaki. At da babae man niya. Naggapu kay tiyan ti babae. Di ka man mangibabain ditoy. Agawid kan. Kapahabain ka na giti kakadwak. Ha? Agawid na. Ngam agsaga na ka kanya. Inton manang. Itata nakasangkot ka. Agrin ni Sota. Anya ti kayat mo ama-amuan. Damaga mo tasong batak. Adda ka di babae? Adda. O yuk ka. Ba't di, makbabayero ah. Ay, nalanaga. Yaman, tiyan mo, nakasipat ka. Uy, nagayam, tinanggal. Mabainan. Tinanggal nagayam. Sipatin na kumako na nagayam. Mabainan. Maloko na. Boldi. Damaga mo tasong batak. Adda ka di babaem? Adda. Madanggal babaem? Anya ti kayat mo ama-amuan. Damaga mo tasong batak. Adda ka di babaem? Adda. Anya? Ay, anay ka. Ibatang timak, babae raw. Wen. Pudno nga adda babae. Kat si kamat lang tigapunan no apay anak babae ak. Anya? Sikat ni nang iturong kanya kiti sabali babae. Di ko nampit de. Talaga babae raw ka. Di ka na agbain iti anak mo. Uri siga. Awan mo't panagbain mo iti anak mo. Agpada talang.